Ngayon o bukas? Today or tomorrow? Ngayon o bukas? Anong araw ngayon? What day is it today? Anong araw ngayon? Lunes ngayon. Today's Monday. Lunes ngayon. Martes ngayon. Today is Tuesday. Martes ngayon. Miyerkules ngayon. Today is Wednesday. Miyerkules ngayon. Huwebes ngayon. Today is Thursday. Huwebes ngayon. Biyernes ngayon. Today is Friday. Biyernes ngayon. Sabado ngayon. Today is Saturday. Sabado ngayon. Linggo ngayon. Today is Sunday. Linggo ngayon. Mula Pebrero. Since February. Mula Pebrero. Sa tagsibol. In spring. Sa tagsibol. Sa tag-init. In summer. Sa tag-init. Sa taglagas. In autumn. Sa taglagas. Sa taglamig. In winter. Sa taglamig. Tag-araw. Dry season or sunny. Tag-araw. Tag-ulan. Wet season or rainy season. Tag-ulan. Ang ikadalawampung siglo in the 20th century. Ang ikadalawampung siglo. Ang ikadalawamput-isang siglo, the 21st century. Ang ikadalawamput-isang siglo. Anong petsa ngayon? What's the date today? Anong petsa ngayon? Ikadalawamput-apat ngayon. Today's the 24th. Ikadalawamput-apat ngayon. Lunes, ikatatlo ng Nobyembre. Today is Monday or it's Monday, November 3. Lunes, ikatatlo ng Nobyembre. Sa umaga, in the morning, sa umaga. Sa hapon, in the afternoon, sa hapon. Sa tanghali, in the noon, sa tanghali or at noon, sa tanghali. Sa gabi, in the evening or at night, sa gabi. Ngayong umaga, this morning, ngayong umaga. This afternoon, ngayong hapon, ngayong hapon. Ngayong gabi, this evening, ngayong gabi. Mamayang gabi, tonight, mamayang gabi. Kagabi, last night, kagabi. Ngayong linggo, this week, ngayong linggo. Sa susunod na buwan, next month, sa susunod na buwan. Noong isang taon or noong nakaraang taon, last year. Noong isang taon, noong nakaraang taon. Susunod, next. Susunod. When we say araw, it means day, linggo is week, buwan is month, and taon is year. Araw, linggo, buwan, taon. Nakaraang linggo, last week. Nakaraang linggo. Walang pasok. Day off or no class, walang pasok.